yung ating gripo. Umpisa tayo sa gripo. Yan, yung sa gripo namin, ang naka-estimate dito, ang isang piraso 500 lang. 500. So talagang ordinary lang yun na gripo. Pero ang binili namin na gripo, yung tag 3,800. Closet and lavatory. Isang set kasi pag binili mo, kasama na yung toilet bowl, saka meron siyang sink. So dito ang estimate niya, yung set na yun, dalawang yun, 8,000 lang. Okay. Pero yung binili namin, 12,000. Okay. So, may kita niyo yung price difference, di ba? Hello mga tangay, welcome back to our channel. I'm Janice. Hello, ako naman po si Albert. And welcome back to our home build journey. We are now on week 32. But before we show you our progress for the week, we would like to tackle a very important subject, which is paano ba daw makakatipid. Yan ang laging tinatanong, paano ba makakatipid sa bahay kung ito lang ang budget ko. Siguro ang tatanungin natin si Engineer Abet, ano ba yung pinaka magastos na parte sa pagpapagawa ng bahay? Dito po tayo. Yan. Ang pinakamagastos sa pagpapagawa ng bahay, pag dumating na tayo sa stage ng finishing. Kasi alam naman natin, di ba, yung finishing works. Yan yung talagang mahal, tulad ng mga tiles, yan, yung pagpipintura, yung pagkabit ng mga pinto, yung mga pang-design natin na magiging maganda yung ating tahanan. Doon nagpapamahal yung isang tahanan. Kumbaga, pagdating sa stage na yun, mapapagastos talaga tayo. Kumbaga yung, halimbawa, yung nilabas mong pera, 100,000, nagpifinishing na tayo, baka 1 week lang yun. Yes. Kung gaano kalaki yung tahanan natin or kung gaano kaliit. Depende sa materials. Yes, depende sa materials. Oo. Yan. Talagang mahal. May isang araw kami 100K, isang araw lang. Bakit? Kasi bumili ng tiles. Mahal. Especially kung gusto nating maganda yung looks. Talagang pipili tayo ng magandang quality, maganda yung looks. Talagang it comes with the price talaga. Unlike kapag medyo out of budget tayo, kumbaga nagtitipid tayo, doon tayo sa medyo mura. Okay. Yung hindi masyadong maganda, at the same time, pasok sa ating budget. Okay. Diba? Ano ba yung pwedeng tipirin? Alin ba yung pwedeng tipirin na part? Actually, pwede naman tayong magtipid sa like sa pagpipintura. Pwede tayong magtipid yan. Halimbawa, skin coat lang muna, tapos lagyan natin ng primer. Kasi ang primer, maganda na rin siya. Kasi mukha siyang flat, hindi siya yung medyo glossy. Kapag naka-flat yung bowl natin, yung latex lang siya, kumbaga yun yung pinapatungan ng top coat. Kapag naka-primer siya, maganda na rin siya tingnan. Tulad na yung lahat ng ceiling namin dito, hindi namin siya nilagyan ng top coat, naka-flat lang siya. So okay naman siya tingnan. Pero pagdating sa wall, yan, kailangan natin maglagay dyan ng top coat o yung first coat na tinatawag natin. Kasi kapag walang first coat, yung primer, madali siyang madumihan. Madali siyang kapitan ng dumi. Pag nahawakan siya ng kamay, marumi yung kamay mo, bumabaka siya. Unlike kapag mayroon siyang first coat, maganda yung protection natin sa ating sa wall. Okay. So yun, pwede natin siyang tipirin. Yun nga lang, may mga disadvantages. Okay? Tulad sa tiles, kung gusto natin ng yung ginagamit na yung mga ordinary tiles, yung mga ceramic na ganyan, yung 30 by 30 or 40 by 40, katulad sa apartment namin, ganun yung ginamit namin doon, around 26 pesos per piece. So hindi siya ganun maganda. Pero kung apartment type, okay na siya. Hindi siya yung residential talaga na yung sarili niyang bahay. Kung apartment, okay na yun. So yun, pwede tayo makatipid doon. Okay. Bigyan mo kami ng idea. Ano ba yung mga basic, yung iba't ibang klase ng finishes at yung price range? Di ba tulad ng na-discuss natin before doon sa apartment business, meron tayong tatlong classification or yung tinatawag natin na basic finish o yung rough finish, tapos yung standard, and then doon papasok yung high-end. Diba yung basic finish, yan yung pag kinumpit natin yan, pumapatak lang yan ng mga around 18 to 20 per square meter. Pag sa base, 18 to 20,000 per square meter. So for example, meron kang tahanan na 100 square meter, i-times mo lang yun ng 18,000. So 1.8 million, yun ang basic. Sa basic, yan, tulad nito, halimbawa ayaw mo ng basic finish lang gusto mo, wala siyang first coat yung wall. Baga naka-flat lang siya, naka-primer. Yung ceiling natin walang design. Baga ano lang din siya,
plain lang siya, wala pang pintura, baka walang pintura. Yung tiles natin, napaka-plain lang. Yung mga pinto natin, hindi mga solid. So yun yung basic, yung natawag na rough finish. Kapag sa standard, ito medyo mahal na ito. Nasa 20,000, starting 20,000 hanggang 25,000. Itong bahay namin per square meter yun na. Itong tahanan namin parang makakuha na siya ng mga 23 hanggang 25 per square meter kasi nga nagpalit kami ng finishing materials. Yung high-end, ito yung 30 hanggang 35,000. Or more. Yes. Kumbaga kung walang limit yung budget nyo, pwede nyo pagandahin yung inyong mga tahanan. Kapag sa high-end, ito yung pag pumasok ka parang ka nasa hotel. May kita mo yung mga ceiling, may mga design yan, pop lighting. Talagang maganda yung design yan. Tapos mga solid door na yan. Yung mga panel door natin, maganda yung design. Tapos yung mga window natin, talagang mamahalin yan. Ibang klase na yung mga mechanism yan. Unlike yung mga normal lang na sliding, ito talaga pang high-end na siya. Yung iba sa inyo, marahil nagtatanong, Engineer, saan nyo ba nakuha yung presyo na yan? Or hinulaan nyo lang ba yan? Hindi po, kasi nagtrabaho po ako sa Manila before and then marami akong nahawakan na project. Then nag-estimate din po ako. So pag alam namin yung isang tahanan or yung pinapagawa na residential, may mga ano yun, certain siya na price. So kinukompute namin yun at the end of the project, tapos kung ilang square meter yung tahanan, dinidivide namin siya. So nakuha namin kung meron na kami idea kung magkano na per square meter yung ganitong klaseng finishing. Okay. Engineer po siya, hindi po siya congressman ngayon, ano? Ayan, Galing kasi kami simbahan. Ayun, so talagang nagdedepende po yan yung price per square meter sa magiging materials natin na gamitin sa finishing works. Okay. So, bigyan ko po kayo ng idea, no? Kasi ito yung estimate, no? Detailed estimate dito sa bahay namin. So, hindi na natin pag-uusapan yung structure kasi yung structure, hindi po yan, hindi po tinitipid ang structure, no? Ito, yung misconception kasi may narinig ako na sabi, tinipid daw sila ng contractor. Saglit lang po bago natin sabihin yun, ano? Anong ibig sabihin ng tinipid sila ng contractor? Ibig sabihin, dinaya ba sila? O hindi nila nakita yung ine-expect nila na result. So, ang lagi po natin babalikan, ano ba yung naging usapan ninyo? Kasi madalas, bago magpagawa ang isang tao o isang kliyente ng bahay, lagi sasabihin, saan ako makakatipid? O magkano? 3 million na hindi, gawin mong 2.8, gawin mong 2.9. Una sa lahat, ang nagtitipid, yung may-ari. Yung nagpapagawa. So, doon po tayo babalik. So, pag sinabi niya, hindi ko kayang 3 million, gawin mong 2.8. So, pag ginawa niyan 2.8, makikita mo po yan sa detailed estimate. Ang mangyayari niyan, pagdating sa finishing materials, ang bibilihin niya yung mas mura. Example, mas murang gripo, mas murang tiles, mas murang glass, mas murang pintuan. So, pag pumasok ka sa bahay at nakita mo na medyo mas cheap, or hindi naman cheap, pero mas hindi siya yung ine-expect mo, huwag mo sasabihin na tinipid ka. Kasi nakalagay na yun sa detailed estimate. Unless, while you were estimating, while you were telling the contractor the project, no, ang gusto ko ganitong klaseng pintuan, ang gusto ko ganitong klaseng gripo, kailangan nakasama na yun sa estimate. Anong example? Yung ating gripo. Umpisa tayo sa gripo? Yan, yung sa gripo namin, ang naka-estimate dito, ang isang piraso 500 lang. 500. So talagang ordinary lang yun na gripo. Pero ang binili namin na gripo, yung tag 3,800. Tapos yung shower dito, parang 800 lang. Yung telephone shower. Yun po yung mga, itong estimate niya, ito yung mga usual, yung mga typical na units, shower units, faucets na nakikita mo sa isang hardware. Yun yung mga standard, yung typical na ginagamit. Pero dahil meron kaming certain look. Yung gusto namin maganda yung kalalabasan ng nung buong theme ng banyo, kaya nagpili kami ng ibang materyales. Okay, so from 500, imagine naging 3,000 pesos yung isang cash na branded din siya, cash na gripo. Okay. Yes. Tapos yung water closet and lavatory, isang set kasi may pagbinili mo, kasama na yung toilet bowl, saka meron siyang sink. So dito ang estimate niya, yung set na yun, dalawang yun, 8,000 lang. Okay. Pero yung binili namin, take 12,000. Okay. So may kita niyo yung price difference, di ba? Pero sa looks naman, maganda talaga yung napili namin kasi nga medyo pricey. Unlike dito sa estimate, yung ito talaga, standard siya.
Baga hindi siya yung pag nakita mo na ikabit, baga wala siyang ano tawag diyan. Bigyan ko kayo ng example. Halimbawa, yung binili namin ay soft closing na toilet bowl and then concealed siya, skirted siya. So yung skirted Hindi siya yung mga and standard. concealed, medyo mas mahal. And then water efficient din siya. So because we wanted to have more features in our water closet, that's why it's a bit more pricey. We're not saying na kapag ka-pricey, okay ha? But yun nga, ang lagi namin sinasabi, if you want something of a certain quality, it comes with a price. So, water closet po namin, 8,000 yung water closet lang. Hiwalay pa yung aming sink. Yung lavatory namin was, I think, 3,500 because we were going for a certain look. Shower, 800 ang nabili natin. Tig 9,000. Yun yung yung may ano siya, rain shower. Kasi dito yung nakalagay sa estimate namin, yung telephone shower, yun yung normal lang na kinakabit na ganyan tapos may bukasan siya. So ang ginawa namin, nagpalit kami ng medyo mahal kasi nga mas gusto namin na ano, maganda yung look. Hindi lang yung look kasi ready din siya for hot and cold. And then dalawahan Shower siya, mixer. meron siyang shower head, no, na rain Telephone. shower tsaka telephone. So hindi po kami sa mahala kasi yung itsura niya, yun lang yung black na rain shower. Tama ba? The rest ay silver na and white. Pagdating po sa tiles, ang original na estimate sa amin ay 60 by 60. Nagpalit kami, naging wood look tiles. So from... Ang isang piraso dito sa estimate, nasa 120 isang piraso. Okay, ang coverage Ang niya, coverage ito nasa 0.36 ata. square meters. Square meter. Oo. Pero yung napili namin, tig 142 isang piraso, pero yung coverage niya mas maliit. So napamahal kami doon. Oo. Yun. Yan. So yung mga sacrifices. So talagang nakadepende po yan kung ano yung magiging gusto nyo na materyales Oo. sa ine-expect nyo na kalalabasan. Bigyan namin kayo isa pang example, yung ating bintana. Yan, yung bintana, dito yung normal lang siya na ano, na yung traditional na sliding window. 6,000. Yes, parang ganun. Hindi lang, parang nasa 5,000. Depende sa laki kasi yan eh. Doon nakadepende yung presyo na. So yung napili namin, medyo mahal siya kasi European style. Yung ano niya, manipis. Tawag yung slim type. Kaya pag tinignan natin siya, medyo yung profile niya manipis. Tapos kapag nilagay pa yung screen, nandoon na yung screen kasama na sa profile niya, kaya hindi siya bulky tignan. Kaya talagang medyo mahal yun. Okay. Compare naman doon sa traditional na nakikita natin, di ba, na pag nagkabit sila yung dugtungan, yung mga silan, talaga makikita mo. Meron tayong video about that and explain ni Brother Jezreel yung difference. Yes. Kitang-kita mo naman. So, medyo may kamahalan pero maganda kasi yung technology. Yun po, i-check nyo rin yun sa contractor nyo kung ano yung nakalagay sa technical specs, kung ano yung napagkasunduan nyo na gagamitin yung materials para po during construction, may idea na kayo na dapat ito yung kabit niya, hindi yung ganito. Kumbaga nakita niyo na yung Nakita nyo na. Saka huwag kayo mag-expect, halimbawa ang napag-agrihan nyo, tig 100 pesos per piece na tiles. Tapos ang kinabit niya ay mas mura doon, pwede kayo magreklamo. Pero kung kinabit niya mas maganda, okay po yun. Meron kayong advantage doon. Pero huwag kayo mag-expect na 100 yung napag-agrihan nyo, Ang ikakabit niya 200 worth, no? Oo. Siyempre, lugi naman po yung contractor nun. Maging realistic din tayo. Yes. Kasi napakadaling magsabi na tinipid ng contractor. Hindi. Ako po bilang, hindi ako contractor, no? We will be in the future. But I saw how it's done with my own eyes. And I saw how you procure materials at kung gaano rin talaga siya kamahal. So if you want a certain look for your house, then you really have to set a budget for that. Otherwise, pag sinabi mo na standard yung finish, then expect mo na yung magiging fixtures mo, yung standard na makikita mo rin sa mga hardware. Kumbaga, unless na lang nag-agree kayo on a certain item. Yes. Yun. So, meron po tayong kasamahan, no? Kasama namin sa church, si Kuya Jeff, nagpagawa rin siya ng bahay. Ang ginawa niya before, para makatipid siya is, namimili siya ng mga materyales na pwedeng ipabox dun sa Dubai.
pinapadala niya papuntang Philippines. For example, halimbawa, yung mga shower heads na yan, gripo, ano pa yung mga pwedeng bilhin? Chandelier, mga ilaw, na pwede niyong ipadala, pero syempre, kailangan may proper shipping pa rin, ano. Ipadala niyo na lang kung meron kayo, if you're going for a certain look na mabibili niyo naman sa inyong, kung saan kayo, since OFWs kayo, no, ipadala niyo na lang, but make sure na magagamit siya sa Philippines, yung kuryente, tama ba? Yung kung ilang hertz siya. Kung ilang hertz siya, at saka yung mga saksakan na pwede siyang gamitin dito sa Philippines. So, mayroon ka pa bang ibang tips? Isang tipid-tip po na ginagawa namin before, yung as a contractor. Kami po sa Manila before, ang ginagawa ng owner, siya yung nag-purchase ng mga finishing material. Ang nakalagay po sa kontrata, OFCI. Ang ibig sabihin po nun, owner furnish, contractors install. Kumbaga, pwede kayong bumili ng sarili yung finishing material, ang mag-install yung contractor. So may usapan yun doon. Halimbawa, ang labor cost lang ng tiles ganito kasi ang mag-bili ng materials yung owner. Ang babayaran niya lang yung skilled or yung mag-install ng tiles. Kapag ganun po, makakatipid kayo sa materials kasi kayo bibili. Mas makukuha niyo yung gusto nyong looks or yung gusto nyong tiles. Ang ginawa namin sa apartment namin ganun po. Yung tiles, kami nag-purchase ang nag-install yung contractor. So labor cost lang siya. Pwede po yun, maraming mga items na pwedeng owner furnish, contractor install. So ang ibig sabihin nun, ang i-charge na lang ng contractor, labor cost na lang. Kasi in a way, ang contractor kumikita rin yan. Halimbawa, bibili sila ng materials. Medyo kumikita rin sila doon in a way, no? Doon sa mga binibili nilang materials. But if you want, you can buy your own materials and then ipa-install nyo na lang. Ang isa ka palang yung sakit sa ulo kapag yung owner furnish, yung contractor install, yung pagpipili ng materials. Kasi di ba talaga namang mahirap maghanap ng materials, lalo na ngayong pandemic, na maraming materials yung out of stock, ganyan, yung tiles, pa nag-order ka, ang tagal dumating. So yun yung disadvantage, madidelay yung project. Unlike yung contractor na yung bibili, tapos siya na rin mag-install, wala na yung sakit sa ulo. Kung i-check nyo na lang kung as per ba doon sa pag-agrihan nyo yung materials na bibilihin niya. Palabas ka na ng frame, huwag tayong social distancing. Okay. Okay. Sige. So, yun po. If ever may questions po kayo, huwag kayo mag-alala because we will have our series, no, titled Magkano series. Meaning to say, we will give you the detailed expenses, yung cost ng bawat area. Halimbawa, kitchen, magkano nagastos sa kitchen, bubong, magkano nagastos. We'll do that later pagkatapos na para wala nang problema. So, without further ado and before we say goodbye, ito na po ang ating progress for this week. Good morning mga tangay, mayad nga adlaw. Welcome back to our channel and welcome back to me. Medyo matagal-tagal po akong nawala. Ako po ay nagkasakit kaya yung asawa ko muna yung nag-take over. Pasensya na po na late yung video namin last week but I'm back. And dadi kita mapakon sa Balay Biyaya. Kami matama kami ngayong buwan. Agpakon kami sa RD, agpakon kami sa abogado. Kami mabakali lupa. Sobrang busy. So that's ko yun nun po, no? Just in case you're curious. What I said is we're now on our way to Balay Biyaya. We had so many things to do. We went to the Register of Deeds. We went to the lawyer because we're buying land at the moment. So there's so many things to sort out. Kaya we are running around. We are now on our way to the project site. It's already 10 o'clock. Parang ito rin yung intro ko nung week 31. That's just how busy it is. I feel like I'm busier now that I'm no longer working full-time. So sobrang mas busy ako ngayon kaysa nung nag-work ako full-time. So many things to juggle, no? So many things to do. But I am not complaining. I am grateful to the Lord for all of the opportunities that He's opening for us. So, ayan. Hello mga tangay. Good afternoon. And we are back here at Balay Biyaya. Ngayon, ang gagawin natin sa toilet na ito, maglalagay tayo ng cementitious waterproofing system. Boysen Flexiband. Boysen. Baka naman. Ayan. So, ang gagawin natin, ang unang procedure,
kailangan natin i-prepare yung surface. Ang tawag yan, surface preparation. Yung mga butas-butas, kailangan natin i-repair. Tapos tanggalin lahat ng alikabok. So yung ginagawa ni June Yan. ngayon. Kailangan smooth siya, medyo smooth. Kasi ito, cementation siya, para siyang pintura. Pinapahid lang siya by brush. So kailangan natin ma-prepare na maganda yung surface. Yan, katulad yan o ganyan. Yung ginawa ni June, naka-chamfer. Ganyan dapat. Anong nakachamper? Yung may pag ganun siya nakastand. Okay. Yan, ganyan ang tamang procedure. Yung ginawa ni June. Tapos yung mga butas-butas, tatakpan natin. Katulad nito. Yan, yung mga ganyan. Yan. Tapos to medyo tatapalan natin ng kaunti. So hanggang saan yung waterproofing? Yan, 20 cm, mga hanggang dito. Yan. 20 cm from the From the floor level. floor level para tayo parang overlap. Anong halo ito? Ano yung pang plaster lang yan? Pang plaster. Ano yung importance ng pagwa-waterproof? Tsaka saan siya ginagamit? Yan, ang waterproofing ginagamit siya sa mga wet areas. Tulad ng balcony, yan, mga toilet. Kasi ang toilet, di ba alam naman natin, lagi siyang basa. So may tendency na magkaroon ng leakage doon sa mga sulok-sulok, sa mga gilid ng pipe. So para makasiguro tayo na wala talaga siyang leak, i-waterproof natin siya. Para maiwasan natin yung pagkasira ng ceiling sa baba. Saka syempre mahirap mag-repair, di ba? Ayaw naman natin na may nakita tayong leak. Kasi di ba nagmo-moist yung ceiling, tapos magsira yung pintura natin. So mas maganda, naka-waterproofing yung mga wet areas. Okay, sige tayo muna tayo. So, ganun. So, Dito may instruction siya sa likod. Ayan. 6.5 to 7.5 kilograms ng cement sa isang litro. Sa isang galon. Isang galon to eh. So, ganun yung ratio niya. So, hindi natin po gagamitin lahat. Siguro kalahati lang. Tapos, gagamit tayo ng mga 3 to 4 kg ng semento, ihalo siya. Kasi parang gatas to eh. Malabnaw siya. So yung pina-waterproof, yung mga CR lang na nasa taas. Yes. Siyempre yung ground hindi na kailangan. Hindi na makikita kung mailig, di ba? Okay. So kailangan, pero ano naman to eh, kasi nung umuulan dati, lagi itong basa. Mayroon ditong naistakan siya ng tubig. Wala naman siyang leak sa ilalim. Pero mas maganda na yung sigurado tayo. Para hindi magka-problema. Magastos ba magpa-waterproof? Medyo mahal to. Magkano ang isang gasol? Parang nasa 700 to 800 to isang galon. So yung isang galon na yan, magagamit na siya sa dalawang CR? Dalawang CR saka sa balcony. So tatlo na siya. So paano ina-apply ito? Ang procedure niya, di ba, tapos na yung surface preparation. Ang apply niya pa ganyan. Sa isang direction muna. Tapos hintay tayo matuyo, tapos pa ganito naman. Okay. So isang ganyan, isang ganyan. So dalawang coat. Pwede rin tatlong coat para makasigurado tayo. Kasi dito ang recommendation niya. Ano? Hintay ka ng 1 to 2 hours bago ka mag-recoating. Tapos 2 to 3 coats. and 2 to 3 coats. Yan. And so mas maganda, dalawa hanggang tatlo. Meron naman yung instruction sa likod. Yun na lang yung susundin natin. Okay. Okay? May nagtanong pa, Mm. ano daw yung dimensions ng walk-in closet? Saka yung toilet data. Oo. Ito nasa 1.7. Patay ng metro para sigurado. Ayan. 1.7. Dahil nag-test na tayo, nag-plaster na tayo, 1.65 na lang siya. So 165 yung kanyang width. Tapos yung length niya, siguro gusto niyang gayaan yung length natin. Nasa 2.4. Ayan. 2.4. 2.5 siya dahil yun, may plaster siya tapos tiles, sinabawasan. Tapos yung walk-in closet natin, yung dapat niya nasa 1.2. Nasa 1.2 yung dapat ng walk-in closet. Tapos bawasan natin siya ng mga 50. Yan, Ito lang. cabinet. Yan yung cabinet. 50 yung cabinet or 55. Pwede na rin yan. Makakadaan. Kahit 60, okay pa, maluwag pa siya. Alex, Pero 50, okay na kahit yung 50. 50 na lang siguro. Yan, 50. Yan. Makakadaan-daan ka pa, no? Maluwag pa. Yan. Sliding naman. Pwede pang buksan. Sliding yung cabinet. Cabinet. Pwedeng sliding, pwedeng may pinto kasi maluwag pa naman. Okay. Tingnan ko from here, ah.
Pakita daw po gaano kalaki yung cabinet. Yan, yan dito. Kaya pa. Maluwag pa. Kahit mag side to side kayo magdaan, ano? Ano siya? Floor to ceiling? Yung Yes, cabinet? Ano ilalagay natin? Dito lagyan ng cabinet sa taas. Ay, ng mga luggage. Okay, yan po. Tapos and then dun sa kabilang side, maglalagay kami ng mirror. Yung Yan. haba niya, kasi nga ba din ng toilet? Okay. 2.4. 2.4. Okay. Mga 2.4. Okay man ang ganyan sa level. So, 2.4. Ayan. Kuya Elmo is now applying the paint that it shows, Tool White. Yan, so ina-apply niya na. Kita niyo ba? Yan, kita niyo ba? White pa rin, siyempre. Lapitan ko. So yan si sir. Check niya. So yun. Siyempre dahil white on white, hindi rin naman namin makita yung difference, no? Pero pag nilapitan mo yan, Mayroon siyang at saka depende sa ilaw, hindi kasi masyadong bright yung ilaw ngayon. Yan, si Kuya Lidio, tsaka si Kuya Elmo, sila yung mga professional painter. Ako nagpintura rin ako pero joke-joke lang yan. Pero sila mga professional talaga sila. Kuya, hi ka naman! Hello! Hello mga tangay! Yan, so papalitan lang namin yung color. Medyo caramel kasi yung kinalabasan. Ang gusto ko yung medyo dark brown ang dating. Balik kami. Ayan! Ayan ha, ang ang araw. Tingnan natin sa labas kung anong kulay. Kamusta po? Yan, maganda yung pagka-white niya. Bakit? Kasi hindi natin ma-appreciate kasi may mga scaffolding pa eh. Okay. Pero tingnan mo, nagbago yung kulay niya. Nagbago? Ngayon oh. Nagbago yung kulay yung ano. Hindi ko alam kung ano, pero nagbago? Sige, I trust you. back at Balay Biyaya. We just went to Talaodyong. We went to swim with this little guy. Hello! Hello! Say hi din yan. Hello! Ayan. This is Architect Jenica and Architect Roel Elardo. Yan. Yan. So, titignan muna daw nila kung papasa. Kung papasa ba sa mata ng isang arkitekto ang... Ayan, sa Architects Insights. Yan. Yan, so panoodin niyo po yung channel nila. Ilalagay ko yung link nila later dito sa baba. So, ano po yung pinag-uusapan ninyo, sis? Madalas na i-discuss sa inyong vlog.
Promote mo na. Oo promote. Ayun, yung mga din-discuss namin sa vlog namin, yung mga payo usually ng naming mga architects sa mga gusto magpatayo ng bahay nila or mga different projects like commercial and mixed-use buildings. So, pinapayuhan namin yung mga kliyente na kumonsulta sa mga professionals at ano yung mga dapat nilang i-consider before magtayo. So, marami pa dun sa channel namin. So, watch out and visit our YouTube channel. Yes. Ano ba? Hindi ako sanay pag Okay lang. ate. Okay lang yan. So, importante po kasi, hindi na ako nakasuklay. Importante kasi na mag-consult ng mga professionals before ka mag-build kasi mahal magtayo ng building, mahirap naman na build mo na saka mo pa gigibain, di ba? Unless talaga yun yung gusto mo, di ba? Gusto mo isa lang ang pintuan, pero hindi ka papayagan ng city. Ayan. So, check nyo po, EB Architects. Yes, Yan. salamat po. They're also based here in Puerto Princesa. Okay. Bye! Bye. Thank you. Bye! Bye! Who learned how to float today? Taas ang kamay! Yay! Bye. Thank you.